Pasok tayo, mainit. Tatlo ka. Tinola po yung soup namin. Yun yung kinuha ko. Meron ako dyan dinuguan, lechong paksiw, lumpia ba to? Saka chicken, sweet and sour chicken. Tapos ayan si Daddy. Ayan si Hailey. Ayun si Mama kumukuha ng soup. Unlimited dito. 195. Chicken paksiw. Kain po. Unlimited. Tapos na silang soup. Ayan, tinola soup. Yeah. Chicken fillet. Ay, say hi. Say hi muna para di kita pagkain. Say hi, yun na kami. Hi. No hi. Uy, don't touch it. Ay, say hi muna. Hi. Say hi na kami. Hi. Kaya bisag masarap po yung dito. Nakakabusog.
malasa talaga yung mga pagkain nila. Sulit na yung 195 na babayaran. Ito lang talaga. Ito lang sa Pampanga, Mexico, sa May Lagundi. Wala silang ibang branch. Ayun, kung gusto niyo lang, pa-share. Naalis ko, diba? Kaya lang sa akin, sa exclusive. Isa lang po, di ba yung tagbawa, nagpaubos ka, palitan. Hindi kami nagaan ng marami kasi di ba marami ba, ang sinasing ano oras pa lang? 9. Ano oras pa lang? 1:10. Ang babait pa ng mga staff nila dito, guys.